unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng bagay ay idaragdag sa inyo at sa akin. So, kabahagi po siya ng atin pong paghahanda. Isaiah 9 verse 7 Of the increase of His government, ito yung nasa kanyang balikat na susi, pang ng ating Panginoon. And peace there will be no end. Ang kapayapaan, magpasa walang hanggan kapatid, walang katapusan. At ang kapayapaang yan ay nandyan sa kamay ng ating Panginoon. So napakaganda kung tayo po ay susunod doon sa ating pinag-aaralan sa series na atin pong ginagawa. Kaya pagkatapos po ng ating series, atin po itong ipinasa sa ating YouTube channel. Kaya doon po sa mga hindi naka-attend, Mag-review tayo doon po sa ating YouTube channel. At ang lahat mga kapatid, ito po ay sinusundan ng buong sanglibutan. Bakit? Kasi ito yung aral sa huling panahon. Sayang kasi yung ating paghihintay sa Panginoon na wala tayong ginagawa. Kasi habang hinihintay natin ang Panginoon na nandoon siya sa santuario ng langit, mayroon siyang ginagawa doon. Kaya ito yung ating pinag-aaralan and upon the throne of David and over his kingdom. Na mula sa kaharian ni David, doon babangon ang alin, ang misiyas na atin pong pinag-aaralan. Ano gagawin? To order it and establish it with judgment and justice from that time forward, even forever. The zeal of the Lord of hosts will be perform this. Alam niyo po yung salitang will be perform this? Ito yung kanyang ginagawa doon sa langit. Ang kanyang ginagawa doon sa santuario, ito yung pag-establish, paglagda, paglagay ng kanyang tungkulin at kapangyarihan na mayroong kinalaman sa paghuhukom at paghatol. Kaya mababasa niyo diyan, in order to eat and establish it with judgment and justice from that time forward. Habang ginagawa ito ng ating Panginoon doon sa santuario ng langit, doon sa pagpasok niya, kaya malalaman natin mamaya, iisa-isahin natin na mayroon siyang binuksan na pinto, na ang pintong ito na kanyang binuksan, walang pwedeng magsara. At kung isasara niya ito, wala rin pwedeng magbukas. Paano natin maunawaan kung hindi natin masusundan ang kasaysayan ng santuario ng lupa na kanyang pinagawa during the time of Moses? Eh di ba'y napakaganda ng ating pinag-aralan, kapatid? Kaya natin ito nila live. Kaya natin ito nire-review doon po sa ating YouTube channel. Kasi bihirang-bihira lang ito. Bakit? Diro mo, gigising tayo ng umaga, sama-sama tayo. Kami kapatid, alas dos, nagising na ako. Magre-review. Tapos, ibabahagi natin sa buong sanglibutan. Tapos, ang pagbabahagi natin, sayang lang, hindi totoo. Kaya, iisa-isahin natin. Sa bawat talata, sa bawat kahulugan, sa bawat pangyayari, at sa bawat iglesia, na sinulatan ng ating Panginoon doon sa Asia Minor, yan din ang magiging kalagayan at gawain ng ating iglesia sa kapanahunan. So nasusundan po natin, ano po? Dito tayo. Dito sa apat na bahagi na ito ay atin pong iisa para hindi natin malimutan at hindi po tayo mawawala sa linya ng atin pong pinag-aaralan. Tandaan natin, nasa iglesia tayo na pang-anin. Yun pong iglesia ng Laodicea. First of all, the Messiah. Ito yung uh, sinabi ni Propeta Isayas na mayroong darating na ipapanganak ng isang dalaga, si Birhing Maria na tinatawag. Ito yung si Panginoong Jesus. Pangalawa, the Messiah has the key. Ang misayang ito, mayroon siyang susi. Ito na nga yung kanyang panggoberno, ang kanyang tungkulin na ginagawa sa kanyang panggoberno. Saan? Inilagay sa kanyang balikat. Yung tungkulin niya, iniatang na doon ng kanyang ama sa kanyang anak na si Panginoong Hesus. Government is on his shoulder. Ayan po yung pangalawa. Yun pong pangatlo kapatid. With that key, he opens the door at ang panggobernong yaon, yun yun ang magbubukas ng pinto. Ano yung pinto na bubuksan ng ating Panginoon? And by going it to, into that door, He's going to establish His kingdom. Ang kanyang pagbubukas ng pinto, ito yung pag-establish ng kanyang kaharian, ipinakita niya ang kanyang banal na gawain. Ano yon at saan yon? Yon ang magandang tanong. And He will come establish it with judgment and with justice. Ibig sabihin, doon sa kanyang kaharian na kanyang i-establish sa Bisaya, iyang itukod, iyang buhaton sa tibuo kalibutan, gipakita, ito yung kanyang ginagawa, yung tungkulin niya doon sa langit. Kaya mayroon tayong talata, di ba? Si Jesus Christ, siya yung tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Ang ating Panginoon, siya yung nasa gitna. Yun yung Kanyang gawain. Kaya natin mauunawaan ito mamaya ng kunti. Lalabas dyan kung ano ang gawain ng ating Panginoong Hesus. Number four, if He is going into a door, He is going to there to get His what? Yung Kanyang kingdom, yung Kanyang pag-perform doon yung kanyang gawain sa paghuhukom niya sa kanyang iglesia o sa kanyang mga anak. So mayroon tayong sinusundan, kapatid. Sino ang magbubukas? Sino ngayon ang pwedeng makapagsara? Wala siya lang. Dito tayo. Isinama natin itong santuario sapagat dito natin makukuha ang pinakalundo ng iglesia ng Philadelphia. Kung inyo pong mapapansin sa Revelation 3 verse 9 to 10, inilagay po niya doon. Binuksan niya ang pinto sa harapan ng iglesia ng Philadelphia. Anong pinto? At bakit doon niya binuksan? At bakit sa harapan ng iglesia ng anong Philadelphia? Hindi e ba hindi natin magets? Kasi, kailangan natin siyang sundan itong tinatawag na santuario kasi malalaman natin kung saang pinto ang kanyang binuksan. Mayroon hong tatlong pinto na nariyan. Pero ang espesyal niyang binanggit na kapag binuksan niya ang pintong ito na walang makapagbukas, mamaya malalaman natin bakit sinabi niya mismo ito sa kanyang bibig doon sa kanyang pananalita. At kanya itong isinulat sa Iglesia ng Philadelphia. Now, alam niyo po kung saan ba nagsimula ang santuario. Ang buong akala po natin sa kasaysayan ng una nating mga magulang, kasaysayan ng Israel, sa pangunguna ni Moses, ang buong akala natin kapati. Nung umakit si Moses doon sa bundok ng Sinai, ang ating karunungan at kaalaman at alam natin, binigyan lang siya ng Panginoon ng sampung otos. Tama? Yun naman talaga ang totoo. Pero mayroon pang isa. Yun yung pinakamaganda kapag nag-aral tayo, kapatid. Nung pag-akyat niya doon sa Mount Sinai, kinausap siya ng Diyos doon sa pamamagitan ng umaapoy na alin, na kahoy. At nung kinausap siya ng Panginoon, oo, nandoon ibinigay sa kanya ang sampung utos. Pero yung pangalawang pakikipag-usap ng Diyos kay Moses, ang sabi ng Diyos, Moses, ipagtayo mo ako ng santuario. At habang kinausap ng Diyos si Moses, doon sa bundok ng Sinai, ang sabi ni Moses, ang alin. Moses, ang sabi ng Diyos, ipagtayo mo ako ng santuario. At doon sa pakikipag-usap ng Diyos, ibinigay ng Diyos ang sukat, ibinigay ng Diyos ang tamang pamamaraan ng pagtayo, at mismo ipinakita ng Diyos kay Moses kung ano ang magiging purma ng santuario na ipapagawa ng Diyos kay Moses para sa bayan ng Israel. Bakit niya ito pinagawa? Ipinakita ng Diyos kapatid ang pattern, ang larawan ng santuario sa langit na yun yung gagawin ni Moses para sa bayan ng Israel. Saan? Ang sabi ng Diyos, ipagtayo mo ako ng santuario sa gitna ng bayan ko. Ibig sabihin, ang santuario kapatid na itinayo nila ni Moses, para lang po sa yan moving santuario yan. Okay? Kung saan sila hihinto sa kanilang paglalakbay, doon sila magtatayo. Kasi mga tela-tela lang yan eh. Pero sa pagtatayo ni Moses at ang bayang Israel ng santuario, kung saan natapat yung araw na yon at sa araw mayroon silang sinusundan na isang haliging ulap na puti, doon maitatapat ni Moses ang pagtatayo nila ng santuario. Ano ibig sabihin? Ibig sabihin, sumusunod sila sa utos ng Diyos kung saan natapat yung haligi na yan, yung haliging ulap na yan. Ibig sabihin, nandoon ang presensya ng ating Panginoon. Nasundan nyo ba mga kapatid? Kaya dito, makikita natin na ang gawain ng bayang Israel na inutos ng Diyos, ito yung gawain kapatid ng ating Panginoon na kanyang ginagampanan sa santuario ng langit. Tanong, bakit sinabi ng Panginoong Hesus na ako ang magbubukas ng pinto? Alam nyo po kapatid kung anong pinto ang binuksan. Unang pinto na binuksan ng ating Panginoong Hesus, ito yon ang kanyang tungkulin na ginampanan niya sa loob ng santuario ng langit. Ipinakita lang niya kung ano ang gawain doon, gustong makita ng Diyos at makita ng Diyos sa kanyang bayan na ang kanyang ginagawa sa santuario ng langit, ito ang mangyayari kapag ginagawa ito ng mga anak niya sa santuario ng lupa. O di ba'y napakaganda? Nasusundan natin siya. Now, ang unang binuksang pinto ng ating Panginoon. Ito yon yung kanyang panggoberno. Nakita nyo po yung courtyard. Ayan, yung bakod na yan. Apat na bakod yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. I Square po yan. Nandoon sa gitna ang santuario. Bakit apat yan? At ang pinakapinto, yung main gate, yan yung unang pinto na binuksan ng ating Panginoon. Yun yung binanggit niya na sa aklat ng Revelation, lalo tigit dito sa Iglesia ng Philadelphia, binuksang unang-una ng ating Panginoon ang pintong yan. Bakit? Papasok doon, kapatid, ang mga taong nagkasala. Kapag nagkasala ka noon sa panahon ng Israel, pupunta ka doon sa halaran. Ayun o, oh, may mayroong halaran na kapag nagkasala ka, maghahandog ka doon ng hayop kahalili na ikaw ay pinatawad ng Panginoon, magpatay ka ng hayop at isugba ni mo dito, ihalad ni mo, magpatulo ng dugo, yung hayop na yon, papatayin yon, yung dugo na yon, yun yung tumatanaw na mayroong Kristo na mamamatay upang iligtas at pawiin ang ating mga kasalanan. Yun yung kanyang gawain sa santuario. Kaya ang santuario ng langit, anino yan sa santuario ng lupa na ginagampanan ng mga anak ng Diyos? Eto, konting trivia. Series number four tayo. Bakit apat yung bakod na yan? Kasi kumakatawan yan sa labing dalawang lahi ni Israel. Una, south, west, north, and well. Ano Basta yun na <laughs> apat yun. Sa bawat bakod, tatlong lahi ni Israel. At sa bawat pahalang, nandoon rin yung pangalan ng tatlong lahi ni Israel. Tanong, bakit apat yan? Ilabing dalawa eh. Di ba? Labing dalawang pinto ng santuario o bagong Jerusalem ng langit, kapatid nandoon ang labing dalawang pangalan sa anak ni Jacob o anak ni Israel. Kaya yun ang nakapaligid dyan, na ipako yan dyan. Ngayon, ano ngayon ang ginagawa ng ating Panginoon sa langit? Ito ngayon ang dapat nating masundan. Sa paghugas ng kasalaanan natin, magpatay ka ng isang hayop. Yan yung gawain ng santuario. Now, pagbukas ng unang pinto dyan sa main gate, pagpasok ng mga makasalanan, kumakatawan na ikaw ay patatawarin. Ang ating Panginoong Hesus ngayon, tapos nang pumasok dyan sa unang pinto na yan na kanyang binuksan. At nandoon na siya ngayon sa holy place. Yung holy place na yan, yung makita niyo yung kulay puti na yan na pumasok, nandoon ngayon ang ating Panginoon. Ang gawain ng ating Panginoon doon sa langit, ipinapaaninaw niya sa santuario ng lupa yung ginagawa ng mga pare. Tanong kapatid, ang kalagayan ng ating Panginoong Hesus sa kanyang pangguberno. siya ngayon ay pare tagapamagitan sa Diyos at sa tao. Ngayon, dahil siya ay pare at tagapamagitan, mayroon siyang ginagampanang tungkulin. Ipagpalagay na natin dito para hindi natin maligaw ang atin pong pinag-aralan. Yun pong inyong kalagayan dyan, mula doon sa may rilus na yon hanggang dito, ito yung tinatawag na holy place. Yun pong aking kinalalagyan, yun po yung most holy place. Kaya dyan po ang series number four. Ang series number five, ating tutunghayang mabuti mamayang hapon, kapatid. Kasi mayroon siyang binanggit na ang unang pinag to na kanyang binuksan sa pagpasok niya sa holy place ay naroon naman ang isang tabing. Pagdating doon sa isang tabing na yon, may pinto rin yon bago papasok dito sa most holy place. So masusunda natin siya sa series number 5 sa pagpasok ng ating Panginoong Hesus sa most holy place ito yung pinakita niya doon sa Iglesia ng Philadelphia na nabuksan ang pinto. Walang makapagsara at wala ring pwedeng magbukas kasi ang ating Panginoon lang. Yan po ang ibig sabihin at background ng ating pinag-aaralan sa Iglesia ng Philadelphia. Series ito kapatid, wala tayong itatapon na bawat salita ng ating Panginoon. Susundan natin siya. Mamayang hapon, huwag kayong mawawala. Kasi papasok na siya sa most holy place. Doon natin malamang mabuti bakit niya binitawan ang pananalitang ito. Mula sa susi hanggang sa paglagay sa kanyang balikat at hanggang sa kanyang pangguberno at ang kanyang tungkulin na ginagawa niya sa loob ng santuario ng langit. Diyan po tayo mga kapatid. At mamayang hapon, huwag niyo pong kalimutan tutuloy tayo sa atin pong series number 5. Iisa-isahin natin para ang atin pong tinatahak tunay at totoo at hindi tayo maliligaw sa atin pong pinag-aaralan. Ito pong ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen.